Magandang araw mga kaibigan, mga kapatid. Welcome uli dito sa aking segment ng aking YouTube channel na pinamagatang mga pagkain pang-espiritual sa araw-araw mula kay Tito Fer. Sa araw na ito, ang ating talakayin ay tungkol sa pagnanais na maging kalugod-lugod sa Panginoon. Ayon nga sa ikalawang Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 9 na nagsasabing, kaya naman ang pinakananais natin ay maging kalugod-lugod sa Kanya, maging nasa katawang lupa tayo o maging nasa piling Niya. Sa talatang ito, ipinahahayag ni Pablo ang pagnanais ng mga Kristiyano na maging kalugod-lugod sa Panginoon habang naririto sa katawan o sa mundo. Ang konteksto ng talatang ito ay nauugnay sa mga paghihirap at mga pagsubok na dinaranas ng mga Kristiyano at ang kanilang pag-asam na mag-alay ng kanilang mga buhay bilang handog sa Panginoon. Sa buong sulat ni Pablo sa ikalawang Korinto, kaniyang tinalakay ang mga karanasan ng mga Kristiyano sa mga paghihirap, pagsubok at persecution. Ipinapahayag niya ang kahalagahan ng pananampalatayang Kristiyano at ang kahandaan ng mga taga-Korinto na mag-alay ng kanilang buhay at magtiwala sa Panginoon sa kabila ng mga hamon ng kanilang kinahaharap. Sa ikalawang Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 9, ang mensahe ni Pablo ay naglalayong patatagin ang pananampalataya ng mga Kristiyano at ang kanilang determinasyon na maging kalugod-lugod sa Panginoon sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ipinapaalala niya sa kanila na kahit na sila ay nasa mundong ito, ang kanilang layunin ay dapat na maghatid ng kaluguran at kaluwalhatian sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga gawa at pamumuhay. Ang ikalawang Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 9 ay nagpapakita ng pagnanais ng mga Kristiyano na maging matapat sa Panginoon at maglingkod sa Kanya sa lahat ng mga aspeto ng kanilang buhay. Ipinaalala din ito ang pagiging responsibilidad ng mga taga-Korinto na mamuhay ayon sa mga prinsipyo ng pananampalataya at itaguyod ang kaharian ng Diyos sa mundo. Sa pangkalahatan, ang ikalawang Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 9 ay nagbibigay ng inspirasyon at hamon sa mga Kristiyano na maging matapat at magsikap na maging kalugod-lugod sa Panginoon sa bawat yugto ng kanilang buhay upang magdulot ng pagpapala at kaluwalhatian sa Kanya. Muli, ito si Tito Fer ang nagsasabing ang ikalawang Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 9 ay isang paalala sa atin na nung likain tayo ng Diyos, tayo ay binigyan ng iba't ibang kakayahan o talento para lamang sa atin. Nasa atin na lamang kung paano natin ito madiskubre at kung paano natin ito gamitin para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Sa kasalukuyan, tayo ay sinusubukan ng ating lipunan na mahubog ayon sa pattern ng mundong ito. At dahil tayo ay hindi perpekto, minsan nababalot tayo na gawin ang inaasahan ng mundo at nabigo tayo na ituon ang ating sarili sa kung ano ang inaasahan ng Diyos sa atin.
at yan ang hindi natin dapat na gawin. Tandaan natin na bilang Kristiyano, tayo ay nabubuhay hindi para bigyan ng kaluguran ang ating sarili, kundi upang mabigyan ng kaluguran ang Diyos. Kung tatanungin natin ang ating sarili sa ngayon, sino ang binibigyan natin ng kaluguran sa ating buhay? Ang Diyos ba o ang ating sarili o ang mga tao na nasa ating paligid? Palagi lang natin isa-isip na ang ating pangunahing obligasyon ay ang pagsumikapan na matugunan ang inaasahan ng Diyos na gawin natin bilang isang Kristiyano. Kaya dapat pagkatiwalaan natin siya, mahalin, papurihan at bigyan ng kaluguran sa lahat ng ating mga ginagawa. Muli, maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking segment ng aking YouTube channel. Sana ay napulutan natin ng magandang aral ang ating tinalakay sa araw na ito. Sa mga bago pa lamang na nakapanood sa aking YouTube channel, huwag kalimutan ang mag-like, mag-subscribe at mag-share sa video na ito upang sa ganon patuloy tayong maging daluyan na tagapagtaladana ng salitang Diyos sa maraming tao. Huwag din kalimutan i-click ang notification bell upang sa ganon ay patuloy kayong maging updated sa mga video na aking i-upload sa mga sumusunod na araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpapalainawa tayo ng ating Panginoon.